Okay, let's do a love reading. So, this is collective love reading. So, kahit anong signs, pwedeng makaresonate dito. And also, this is a timeless reading. So, anytime na mapanood nyo to, as long as makaka-relate kayo, this reading is for you. Tinan natin yung energy ng collective. Let's see. Energy ng collective. Uy, the devil card. mm -hmm. Okay. <laughs> Maaring sa ngayon hindi kayo nag-uusap ng person mo or umiiwas ka sa kanya ngayon. Pwede kasing marami tong pinangako sa'yo pero pinaasa ka. Mm -mm. You may be dealing with a Capricorn or someone na masyado siyang possessive sa iyo pero hindi naman niya kayang panindigan yung responsibility as someone na in a relationship parang gusto lang niya kung ano yung sa kanya and ngayon ako confused ka kung talaga bang mahal ka ng person na to o hindi and it seems na sa ngayon hindi kayo nag-uusap Pwedeng walang communication dito. Medyo may pagka-toxic itong person na to. Uh, authoritative, no? Gusto niya siya yung nasusunod. What is the devil card? Page of Pentacles. O, oh, pwedeng ngayon, focus niya pera. Focus niya career niya, trabaho niya. What is the Seven of Cups? Three of Cups. Mm, this person may be, ano, alam mo yung mabarakada. Oo, mahilig siya sa mga party-party, labas-labas. So, iniisip mo tuloy, ito bang person na to, seryoso sa relationship ninyo. Kasi, it seems na ikaw, okay sa'yo na uh, i-work out tong relationship, pero parang dumating ka na sa point na medyo napagod ka na sa kanya. Four of Wands. I, I feel like you want to... Seryoso ka dito sa person na to. Gusto mo na may patutunguhan yung relationship ninyo. Gusto mo na uh, magkasama kayo. Kaya lang parang siya mismo is medyo malabo yung plans niya for your future. Mm -mm. So, tinan pa natin. Tinan natin yung energy ng person, ng collective. What is the energy of the person ng collective? Person na ka-deal nyo. Ten of Pentacles. Maganda yung kalagayan ng finances niya. O ano to? Masyadong uh, workaholic. What is your energy? Ten of Cups. Mmm, okay. So I think itong person that you're dealing with, mas importante sa kanya yung career niya, yung trabaho niya, pera. <laughs> And then for you naman, mas importante sa yung oras, panahon mo sa family mo, sa mga mahal mo sa buhay, sa kanya. So medyo ano, um, pareho kayo dedicated, pero magkaiba yung dedication ninyo. Mm -mm. So siguro doon kayo nagkakaroon ng ano, ng challenge. Ano yung naging challenge sa connection nito? The fool. Taking a risk. O, oh, someone here, uh, maaring gustong maging malaya pa rin, nagagawa yung gusto niya. Kasi diba pag sa relationship, ano meron dyan yung nagiging controlling na, oh, dapat ganito yung gagawin mo. Maraming rules, no? But there is someone here, no, pwedeng ikaw to or the person that you're dealing with, gusto niya na uh, malayan malaya niyang nagagawa yung mga trip niya sa buhay. So, let's clarify. What is the Ten of Pentacles? The Knight of Wands. Medyo gala pa itong person na to. Pwede rin ano, kahit na malaking kinikita niya, mali mabilis rin siyang gumastos. Oo. So, pwede rin itong... You are dealing with uh, Fire Signs, Aries, Leo, Sagittarius. Meron ding energy ng Aquarius. What is the Ten of Cups? Hmm. Seven of Wands. You're setting boundaries at this time. Kung baga, ikaw rin yung tipong may pagka no? Or you want na... Uh, gusto mo lang makita yung structure ng relationship ninyo. Yung tipong, ito yung kailangan ko, kailangan ibigay mo. Kung hindi, problema tayo. Things like that, no? Let's see kung ano pa yung naging challenge. Ano naging problema? Eight of Cups. Hmm... Yan mo, pareho sila gustong umalis. <laughs> Parang pareho kayo, gusto nyo ng kalayaan. Mm, -mm. Meron kayong mga gustong ipursu sa buhay na magkaiba yung destination ninyo. I also see someone na gusto nang mag, mag-settle down, magkasama, no? Magpamilya, bumuo ng pamilya, and someone na gusto pang magliwaliw sa buhay. Mm -mm. so pwedeng the person that you're dealing with, ganyan ang gusto niya, malaya siya, and you want someone, parang kasi binabakuran mo na eh. So gusto mo nang uh, i-reserve yung person na to na okay, dapat sundin niya yung mga gusto mo. Um simulan nyo na yung mga gusto yung mga plano nyo sa buhay, yung plano nyo na mag down. But I don't think this person would settle down yet. Parang hindi pa sa ngayon. Oo. So, let's see. Ano energies ng relationship na to? Connection na to ng collective. Okay. O, ba diba? Codependency. Medyo may pagka... Uh, toxic itong relationship. Um, trust issues and family issues. Pwedeng may mga nakikialam na family members. Uh, or nakikita nila na oh, itong person na to masyadong focus lang sa sarili niya ano na yung plano sa'yo parang ganon so I don't know kung sa tingin mo pwede mo pa siyang pagkatiwalaan pwede rin meron ditong uh, obsession about something. So, maaring yung person mo, obsessed siya sa trabaho, sa pera, sa career niya. And for you, you just want to settle, no? Gusto mo lang na yung simple, simple yung pamilya, magkakasama kayo. Uh, I don't know, mukhang magkaiba kayo ng priorities sa ngayon. Where is this relationship going? Saan papunta ang relasyong ito? Where? Where, where, where? King of Pentacles. Uy, Queen of Pentacles. Page of Swords. Hmm. Alam niyo, pwede niyong ayusin itong relationship na to. King and Queen of Pentacles nasa reading. Ah, uh, kung pareho kayong magiging supportive sa mga pangarap niyo in terms of yung mga maaabot yung success like bahay, lupa, sasakyan, ganun. Sa material things, no? With the five of pentacles kasi I think meron na isa sa inyo na pwedeng ikaw, no? Uh, na hindi hindi sa'yo ganun ka-importante yung pera. Mas importante sa'yo yung totoo. Mas importante sa'yo yung the person that you're dealing with is genuine, na mahal ka, na talagang uh, paglilingkuran ka. Ganyan. Let's see. Ano pa? Dapat ka, oh, yan you know, o, working together. Kailangan, you should work together. Kasi kung hindi, maaring mauwi to sa ending, no? Sa hiwalayan possible kasi na meron ditong nagbabago yung kanyang priority sa buhay dahil sa pera eh. Dahil sa mas dumadami pa yung pangarap niya, nakikita niya na things are doing well sa kanyang career, sa kanyang finances. So, doon doon yung focus niya. Maari rin marami siya nakikilala ngayon ng mga kaibigan, connections. So, isa yun sa nagiging problema ng relationship is parang nagdi-drift away na kayo the other person wants to pursue yung goals and dreams niya. And yung isa naman is, mas gusto niya yung simple at tahimik na buhay. Alam mo yun, hindi ganun kagarbo. Basta masaya kayo. Uh, but the other person talaga gusto niya, gusto niya ano, maganda yung estado ng kanyang kaperahan. Which is, you know, for practical reasons, maganda rin naman yun. Kung gusto niya mag-enjoy muna sa buhay niya. No? Ano yung feelings ng person mo? Oh. Nako ha. Parang ano, meron tong Ace of Wands is about new beginnings, new opportunities, new action na gagawin niya. With the Three of Swords, this person might break your heart. Feelings mo, nasa stress ka na. Mm -mm. You don't know what to do next. Hindi mo na alam kung ano mangyayari sa inyo sa susunod. This may lead to separation. Pwedeng sa kanya galing yung break up and maaring sa maaring hindi mo siya matanggap sa una. Ano ba 'to? <laughs> Bakit ganito 'yung eh, reading niyo? Hmm. Justice. But at the end of the day, lahat ng dine-deserve ninyo pareho ay makukuha ninyo. Okay. So, may reasons din kung bakit ganito 'yung nagiging ugali ng person na 'to sa relationship ninyo. Maybe because hindi mo din deserve 'tong taong 'to. 'Di ba? At hindi kanya din deserve kasi uh, masyado kang mabuti sa kanya. Masyadong uh, masyadong simple lang 'yung gusto mo para sa relationship. And siya more on ano eh, material things 'yung trip niya sa buhay. Oo. So, at the end of the day, yung karma is a going to uh, serve, to be served, no? With the Wheel of Fortune, this is also about karma. So, sa una lang to magiging stressful sa'yo, but eventually, this will be uh, worked out. Maayos mo rin to, no? Kasi dadalhin ka sa tamang tao nito, eh. dadalhin ka dun sa tamang tao. And some of you, this person is not the right person for you. Okay? Of course, this is a general reading. So, just take what resonates. Hindi naman mag-resonate para sa iba, no? Mm, may trap. Yung iba sa inyo, meron kayong anak. Kaya kahit na gusto nyong umalis, hindi nakaakaalis. Kasi maaring iniisip nyo rin yung anak nyo or alam na, ganun talaga Masyado ng complicated kapag meron ng bata na involved sa relationship. Mm -mm. But you think this person, mahal mo siya eh. Oo. But I don't think kung itong person na to is kaya niyang tapatan yung pagmamahal mo sa kanya. Mm, mm Okay. So, it's all up to you. But, whatever happens, it's for the best of both of you. Okay? So that is your reading and thank you so much. Bye.